doon sila lahat. O sige, tama ulit. Dora the Explorer. Okay, dito alam ko magkakatalo dito. Sige. Ano yung favorite subject ni Casey? Favorite subject ni Casey? A. Math or Mathematics. B. Science and Health. C. English. Go! O, ayusin natin yung pila natin. Ayusin natin yung pila natin. Ano yung sagot mo? Ano yung sagot mo? C po. C. Ano yung letter C? English. English. Sige, o. Define English. Ikaw, anong favorite subject mo? Mathematics. Anong favorite subject mo? English. Okay, wait lang. Dito tayo. Ano yung sagot nyo? Math. Nag-aaral ka na? Anong grade mo na? Anong favorite subject mo? Math po. Math. Ah, sige nga. 5 plus 5. Lagay natin ito. 10. Okay, 10 plus 10. 20. Okay, what is the total land area of Clark Base in square root meter? Okay, joke lang. Biro lang. Nagulo yung bata, sabi niya. Okay, ang tama sagot, letter C, English. Sorry, babay na yung dalawa. Okay, next question tayo. Ilan pa yung natira? So marami pa.